Guys, LED light. Pang bling bling natin. Ayan. Sawadee-krap, Kirogster is back guys, and unboxing na naman tayo guys para sa mga setup. Okay, see you in this content guys. May dumating, tignan natin. Yan, samurai. Okay guys, buksan natin, mabuksan natin. Ano kaya to? Let's see. Okay, Kevlar rubber para sa chin ng ating sasakyan guys. Yan, lalagay natin yan sa chin, sa bumper, sa harapan. Ito guys, by Samurai. Yan. Tapos, let's see the other box. Ano kaya to? Ano naman? Okay. Wow, ito na. Dalawa na guys. Tapos yung isa. Okay guys, i-unbox natin. Ano to? Tignan natin. Tapos i-install natin kung anong mga to. Wow! Ito yung hinihintay ko para sa aking battery dahil hindi maintenance free yung battery ko guys. Ugasan ko, then lagyan ko ng bagong solution. Ito guys. Yan. Okay, charge up. 30 cc. Okay. Next. Ito one. Pinaka-hihintay ko. Kung ito. Wow! Ito nga. Ito guys. Air diffuser. Ilagay ko sa likuran. Ayan. Tapos butasan ko yung sa likuran guys. Ito pala. Yan guys. Air diffuser. Grabe naman. Medyo nabingi yan. Yan. Stikeran ko ng carbon fiber para mas maganda. Wow. Ang ganda guys. Okay. Okay guys. I-video ko yung mga paglagay nito. Okay. Guys. Ito muna. I-unbox natin. Tingnan natin ang ano to. Okay. Tingnan natin guys. LED guys. Yan. Para sa likuran. Tail light. Tapos yung backlight. LED. Okay guys, itong next. Ano kaya to? Yan. Wow!
Ito ang kanila. Yan na. Ay, ang pinakahihintay ko guys. Yan. Sana all guys. Yan natin. Okay. Wow. Yan guys, 128 volts. Pwedeng kon natin guys. Pwedeng drill. Tapos may 22 na 22. Tapos ito yung adapter ng drill. Drill guys. And ito yung impact. Isang brushless guys. Ito ay brushless na impact drive. Okay. May tatak na bonya. Check natin kung pwede. Okay. Okay guys, yan, brushless impact drive. Okay, tapos charger, may charger. Kala ko bitak na to, hindi pala, design. Yan, may charger siya guys, lithium battery charger. Tapos mayroon siya 128 volts. Ilang kayang RPM. Ayan. Tignan ko ang reviews nito. Bakit? Wala siyang manual. Brushless metal, tapos hard plastic, tapos rubberized. Tapos kapag gamitin mo, may LED light. Tapos may power off siya yata to, power off. Oh, may power off siya guys, yan. Dito sa red, dito may power off siya. Kung i-on mo, yan, pwede na naman. Kapag i-off mo, long press, yan. Oh, yan guys, mag-off siya. May lock rin, tapos reverse, tapos yung forward. Ito pala, may 3,000 per minute siya, round per minute. Tapos may 330, what's this, nanometer? Ano kayang nm? Ilalagay ko dyan guys kung ano ang nm. RPM nya 3,300. Okay guys, yan ang bagong gamit pang DIY. Kung mahilig kayo guys mag-DIY, bili kayo ng ganito guys. Marami kayong pagkagamitan nito. Yung pagbaklas mo ng mga suspension, yan. Pagpalit mo ng timing belt,
ito guys. For sure. Hindi na yung impact drive or magkukan kayo. Pangalan nito, mag-extension kayo. Magpupuk-puk-puk-puk kayo ng martilyo. Ito na guys. Yan. Pag baklas mo ng gulong, ito guys, pwede. Ganda. Okay. Thank you for all your support, for subscribing my channel. Even I have a little views, guys, but solid. Next, guys, magpapalaro ako. I-subscribe nyo, guys, kung anong mga check nyo sa aking Instagram, Facebook, at may bibigay akong gift next year, guys. And also, thank you to my assistant, Kallen. Subscribe to his channel, Rain Kallen, guys. I will put in on the screen, guys. And thank you guys sa pag-suporta sa aking DIY on my City Type Z SX8 Honda, guys. And this is Kirogster. Ride safe, drive safe. God bless and peace out.